Hello guys, for today's video, meron po akong Bluetooth amplifier at isang speaker D8 100 watts at isang tweeter. Ito po yung speaker D8, ilagay lang po sa terminal na speaker dahil po maghiwalay po yung speaker at tweeter dahil subukan ko po siyang patunugin kung malakas ba. Ang amplifier na ito, nabili ko lang po to sa online kung gusto mong bumili. Sa comment section yung link, ito po yung tweeter, ilagay lang po sa terminal ng tweeter. Ang Bluetooth amplifier na ito yung swak sa budget, mura at matibay dahil subok ko na po ito, 3 order ko na tong amplifier. Ito po yung AC cord, isaksak lang po dito sa AC 200 at 20 at paki. On lang po sa switch. SD card mode.